Ah, sige, yan. Hindi yung... Kung ako yung magtatanong, meron po ba kayong mga love life? Okay na ako. Okay, natanong ko din gusto. Kayo po, may gusto kayo maitanong? Oo pala. Okay, eto na lang. Sige, JDK. Pwede ba namin hindi makilala sino si Jane, sino si B, sino si K? Ako si Joshua, ako si Jay. Ako si Brian, ako si B. Yes, ako naman si Kay, Kim. Ayan. And of course, pasama kami sa Regal Entertainment for choosing our song. Actually guys, after ng X Factor UK, ito yung kauna-unahan namin kanta na ang mismo tayo lang sulat kasi yun po yung napulot namin lesson dun sa experience namin sa X Factor to produce original music. And ayun, na-enjoy po namin yung pagsusulat as a trio. And 2 years after, ito, nagamit din siya sa soundtrack. So, thank you guys so much for considering our song. And open din po kami na gamitin pa yung mga ibang songs namin. Lalo na yung mga palabas na songs namin. Yeah. Oo. Thank you. Kaya naman para mas marinig namin kung ano ba yung mga kantang naisulat nyo or nagawa nyo. Baka pwede nyo i-plug, saan ka namin pwede marinig. Yun. Ayun. Ayan, sa lahat ng digital platforms worldwide, sa Spotify, iTunes, and Apple Music. Ayun, and follow na rin kami sa social media accounts namin. It's at JBK Band Official on Facebook, Twitter, and Instagram. And supportan natin us again on February 26. Thank you. Us. Ayan. Thank you guys. So-follow ko na kayo agad-agad. Picture muna kayo. Palakpakan mo natin na ng JBK. At yung mga mic. Ayan. Thank you.
grand launch. Again, that's hashtag us again. Hashtag grand us again. Grand launch. Hindi na pa. 11 daw. Okay. Muna natin, tanong muna si Direk para malaman natin kung na punta sa legal and kumusta na itong bago niya movie and your stars, especially the lead stars like Joy, Mia Kate. Yes. Good afternoon po. Sexy ni Jane. Kumanap siya, no? I'm very thankful na invite ako ni Mr. Self to do this film for real. This is my first full-length narrative, so I know I'm sure in the beginning it felt like a risk for them to get me, pero I'm just very thankful for the support that they gave. I'm just the acting level, ni Jane, and everyone in the RK. Okay, Direk. Papatiin mo na natin yung mga nasa cast, kasama na rin kung ano yung role nila, and of course, yung experience na doing this as a Yes. Ano yung role mo at ano yung experience mo doing as My role is Anne, as Jane's friend, which is Margie. I'd say Anne is more of a dignified character who is confident in herself and maalaga siya, caring siya. I can also relate to that a lot in my life of how I treat my friends and my family. So that part of the role was pretty simple to portray my part. And then working with the cast was truly amazing because this is my first movie po. This is the first movie that I'm in, and I am so blessed to be working alongside ng sobrang mauhusay po na actors at actresses. At the same time, I felt pressured, and I think that's only natural. But it also motivates me to do better. Also, I'd like to thank Legal, Mother Lily, and Miss Ellen, Miss Roselle, sorry. Father, at a very young age, he's in the early 20s. Yung character ko po dito is isang klase siya ng tao na willing ibigay ang lahat para sa mga mahal niya sa buhay. At medyo naging parang masasabi kong pwedeng medyo similar kami ng character ko kaya hindi ganun kahirap yung pag-portray ng character. And sa experience ko naman, bilang baguhan, tinatry ko kasing i-absorb lahat. So kahit na hindi ako nakasala, kapag sila Jane at saka si RK ang nandun sa set, tinatry ko silang panoorin kasi sobrang gano'n nila katrabaho. Tapos, ang uhusay nilang mga artista, tinatry kong i-absorb yung ano mang pwede ko matutunan mula sa kanila. And I'm very thankful for this opportunity. Thank you po kay Ms. Roselle and Mother Lady. Thank you po. Thank you, And for the Thank you. Ako naman, first of all, maraming salamat po sa pagpunta ngayon. Dito, ang role ko po dito is si Mike, isang struggling artist. He's a painter. And marami makakarinig dito kasi at his early years nung college, medyo lost siya, hindi niya alam ang gagawin niya sa buhay. And then yung mga times na yun, doon niya nakilala si Mars. Actually, doon niya nakita. Pero hindi nagkaroon ng pagkakataon para makapag-usap sila o magkakilala. Fast forward to ilang years, nagkita ulit silang dalawa ni March, si Mike and March, pero hindi pa rin okay yung circumstance kasi ayokong i-reveal pero kahit hindi okay yung circumstance, trinay nilang tumaya doon sa kung ano man yung connection nilang dalawa sa isa't isa. So, yun lang. Marami pa kayong matututunan kay Mike once you watch the movie. But yung experience ko making this film, it's my second project with Miss Jane Oineza. Yung una po namin, yung araw-gabi sa ABS. And nagustuhan po ng mga manonood yung tambalan namin. And lagi kami tinatanong if there's a follow-up project to that. At ito na po yun. Kaya maraming salamat po sa pagkakataon. Ms. Roselle and Mother Lily and Regal. And yun nga, working with Direct Joy, I'm telling everyone na
she's a director na to watch out for, to look out for. Marami pa siyang gagawin, and ito yung something na magpapalala sa kanya. So I'm looking forward na mapanood niyo yung pelikula. Siyempre, next naman, Jane. Ayan po, hello. Good afternoon po sa inyong lahat. Thank you for being here. And ako naman po, ako si Margie dito sa Us Again. Si Margie ay isang medtech student. Personality niya, sobrang chill lang niya. Actually, jologs nga, kung matatawag. Pero pinangarap rin niya na mag-doktor, but then may mga circumstances in life na hindi natuloy yung kanyang dreams. And working experience ko, really happy. Sobrang hindi ko kasi masyado napapanood after namin kunan yung mga eksena, pero nung nag-dubbing ako, nakaka-proud yung mga nakunan namin, and sobrang hindi ko in-expect. Kinikilig ako. Ayun, and happy din ako kasi yun nga, comeback project din namin ni RK kasi nagkatrabaho na kami before sa araw-gabi. And thankful ako sa Regal, kila Mother Lee and Miss Rosel for giving us this opportunity na magkatrabaho ulit. And this time, full-length movie pa. So thank you for, again, this opportunity. And thank you Direct Joy and to all my cast members. Thank you. Request lang walang renewal of franchise dito na Okay? So about the movie and the stars, okay? Tanong ko lang yung, kumusta na yung love scenes niyo dalawa tsaka yung kissing scene? Ha? Nahirapan pa ba kayo? Ano na kayo dalawa? Love scene? Sa araw-gabi kasi meron naman na kami mga ganong eksena. So, masasabi ko na ako, comfortable ako with RK sa mga intimate scenes. And he's a gentleman din naman. So, pinaparamdam niya na safe naman ako. Pinaparamdaman mo ba? Safe ka. Hindi, ibig ko sabihin maalaga. Oo, sa mga eksena. Siyempre, responsibility naman namin yun as co-actor na kahit anong mangyari, kahit ano naman yung eksena namin, lalo na yung mga ganun masaselang eksena, you have to make them feel safe. Walang inhibitions, and okay din naman yung set namin kasi nakapag-create kami ng space na feeling namin napoprotektahan naman kami dun sa eksena. So, yun lang. Wala naman pong kailangan, and okay naman kasi matinding collaboration naman kami sa set every time may ginagawa. Okay, let's now open the floor for your questions. Sa mga gusto magtanong. Ana P. Gusto mo magtanong, Ana P? Meron po ba? Dito, sa side dito. Eto pa, meron po tayo dito. Ayan. At mga gihiwalay. Paano sabihin kung ilang chance ang ibibigay nyo para tanggapin nyo ba ulit ang yung isang ex? Ilang chance? Pwede, no? Yun nga ba? Hanggat kaya naman, siguro hindi naman binibilang yun. Hanggat once, twice, thrice. Pero kung sumusobra na, parang ginagawa ka na, tama na. Huwag naman na tayong huwag na natin ipilit natin sa tao na hindi, alam naman niya na nagkakamali siya, pero inuulit at inuulit niya pa rin. So, mali na lang. Okay, how about RK? Thank Ako you. naman, as long as kaya pa ng puso mo, di ba? Kung parang sa akin kasi kung nagkakamali man, wala namang perfectong tao Pero kung nakikita mo naman na sinusubukan nilang magbago, every time nagkakamali sila, di bigyan mo pa ng pagkakataon. Pero kung sorry, parang labas lang sa ilong, tapos uulit-ulitin pa rin, I think mas mabuting mahalin mo na lang yung sarili mo kaysa yung tao. Sakali ba kung sinabi yung as again, may limitasyon na, may condition? Wala. Ang love, unconditional. Hindi mo babaguhin, whatever, kung ano man naging pagkakamali doon. Andun na siya, pero syempre kung as again, 2.0 version na dapat, nag-i-improve dapat yung relationship nyo, nagiging mas
nagiging better kayong tao para maging better half ka dun Better sa- together, oo. Okay, thank you. Thank you po. Salamat po. Next po. Thank you naman sila. May mga bags lang. Kaya ba nagsa-celebrate naniniwala ba ka sa Valentine's Day? Sa mga suot po namin, parang hindi Oo, di ba? Wala namang hilig, di ba? They're even direct, di ba? Okay. Do you celebrate Valentine's Day, especially this weekend na to? Wala po, no business po ako, so wala na Valentine's. Si Jim. Ako, wishing na may makaka-celebrate ngayong Valentine's. Ano ba ba? Sorry po. Nagda-dark daw yung paborito. Wala. I-bright mo lang. Sana meron. Pagdating siguro ng 5:40. Sarah. Paano nagda-live? Si Dominic. Ako naman po, most likely with friends or my sister for Valentine's Day. Yun po, I want to celebrate. I want to celebrate love with friends and family. Yun po. Okay. Ako, wala, pagkasama niyo ako, parang araw-araw Valentine's. Ano? Hindi, well, syempre naniniwala ako sa Valentine's. And hindi lang naman pang-jowa ang Valentine's. It's a day of love or a month of love. So, pwede siyang to spend time. So, naniniwala ako. And yung ngayong Valentine's, wala pang plano. Siguro, wala pa. Si Jane. Ako naman, may trabaho po kami sa Valentine's. Magpo-promo po kami ng Us Again. Yun po yung gagawin namin. So, ka-Valentine's ko yung work. Yun. Okay. Question? Questions po? Ito, si Kuya Ari. Tanong ko lang kay Jane sa akin, RK, kung nakarelate pa kayo sa character nyo, meron ba kayo? Ako wala naman. Kasi, konti lang din naman yung bilang ko. Pero wala. Parang kung ex na, once na-decide na rin naman ako na ex na mag-break na kami, wala nang, yun na yun, final decision na. Ayoko na nagbabalik ako, atras ako sa salita ko. So, wala. So parang kung may chance bang magkabalikan, hindi mo... Kasi lagi ko namang bibigyan ng chance, bigyan ng chance. Pero pag once na final na yung decision ko na break up or siya nag-decide na, final na talaga, wala na nang bawian. RK. Ako, oo, na-experience ko na yun, Us Again in many forms. Maraming beses nag-break, nag-cool off, kung ano man yung tawag nila. Pero since hindi ka pa fully ready to move on with your life, parang tempting bumalik dun sa pamilya. Diba? So parang gano'n, nagkakabalikan. Eh, tulad nga nung sinabi ko, kung nagkakabalikan man kayo, tapos hindi naman nagiging okay yung sitwasyon or hindi naman pinaayos kung ano man yung napag-awayan nyo, eh, dun din pupunta. So, yun na. Kaya, wala na. Hey Sarah, please bago ka pumasok sa showbiz, pwedeng pakilala ka lang kung saan galing, paano ka na-discover, saan ka na-discover. Ayun po, I started off as a commercial model 5 years ago, and then from there, doon ko na-practice yung acting, and then na-realize ko po na yun yung passion ko. So, a lot of the decisions after that were made towards becoming an actress. And then along the way, there was a commercial na nakita po ni Miss Rosel, and then hiningi po niya yung number niya dun sa ad agency, and that's how I was able to get in touch with Legal. So at the time, meron pong contract sa South Korea that I had to work there for 2 years. After ng 2 years po, bumalik ako dito sa Philippines, and then, ayun po, nakita po kami ni Mr. Sel, and then I got this movie. So, yun po. Last na lang kay Jane. Jane, natandaan namin nung nagka-eksena kayo ni Jane dun sa bago ka manalo, di ba? Would you imagine yourself that this time hindi na acting lang, kumbaga totoo lang mag-eksena kayo sa isang full length film?
Ako, ano parang sobrang unexpected. And sobrang, ako, na-shock ako sa news na yun, na parang, alam mo, nakatrabaho ko si Jade kasi sobrang nag-mark sa akin yung eksena namin doon sa Bidaman. Tapos, nabigyan ako ng chance na makatrabaho siya ulit na talagang totoong buhay na. I'm so happy na nangyari yun. And sobrang, sobrang yung coincidence na nangyari yun. Hindi ko siya in-expect or naisip na pwedeng mangyari. Yun. Okay, thank you. Congratulations. Thank you, Al. So, welcome Miko Gallardo. Kasama ni Cruz sa Ayun guys, sorry update. Next time lang po. Anyways, how are you? Ano role mo dito? Si Carlo po. Yes. Yun nga, just a boyfriend ni Pearl. Parang nasa ako sa workplace nila, laging nanggugulo, hindi makapagtrabaho si Pearl. And yeah, that's pretty much it. Thank you, Miko. Let's, it's a question from Gorgie Lula. Sila at kung saan kayo bumugot ng kwento. Well, diretso ko na muna kay RK at saka kay Jane. Once and for all talaga, naging mag-ex ba kayo? Nagkaroon ba kayo ng past before para makarelate kayo sa story? Hindi. Hindi pa po nagiging kami. Hindi ba po niya nililigawan? Kasi hindi totoo yun. Hindi po. Hindi po. Yun nga, nagkaroon po kami ng chance magkatrabaho for the first time sa araw-gabi. And maganda po yung experience na yun kasi sobrang ganda kasama. Parang pag nasa work kami. Aside from work, we hang out po. Masaya siya kasama. Yun yung nabubulol ako. Pero to answer the question once and for all, hindi po kami mag-ex ever. Kasi si RK nagawa medyo dating ka dun sa ginawa niya ni Sue, di ba? O, dito ba gaano naman kayo? Si Jane din, napatunayan din ni Jane sa I Want niya na show, di ba? Medyo matindi rin yun. Kayo ba medyo dating din ka dito sa movie? Well, Meron po kaming intimate scenes dito sa movie. But I think, marami kasing moments yung pelikula sa trailer pa lang, di ba nakita nyo? Parang kinilig kayo or nasaktan. Tapos, sa buong pelikula, parang roller coaster rides na dadaanan pa rin natin yung mga ganun. So, hindi mawawala yung intimate scenes kasi opening pa lang ng napag-usapan ng love scene. Meron. Binigay naman po. As per direct. Pero minsan ba nangyari sa buhay niyo yung story din sa us? Kayo guys, ako hindi po. Kasi yun nga, hindi ko nga pinabalikan. So hindi. Kayo? Sa akin naman, siguro masasabi ko pong oo. Siguro kailangan din natin pagdaanan yung mga ganung bagay na para maghiwalay kayo para sa pangalawang pagkakataon mas mabibigay ng mas matinding kahalagahan yung ano meron kayo. Tsaka siguro pag may mga bagay talaga na mali, work out, kumbaga. And you kailangan mo munang mahalin yung sarili mo bago mo ibigay yung sarili mo sa iba kasi you can't, paano ba ito? Parang you bleed on others if hindi ka pa buo, kumbaga. Sarah? Sarah naman. Ako naman po, yung sitwasyon na gano'n mo na us again, Never pa na yan. hindi pa po. Huwag naman po sana ever. Ikaw. Hindi. Kasi sobrang complicated. Hindi ko naman papasukan yung gano'n siguro. Kaya hopefully not then. So hopefully I don't experience something like that. Sana hindi mangyari yan. Ganun din sa RK na. Never pa nangyari yan. Oo. Kay Direk, sino kayo nung nagsulat ng story at paano nilabuo itong movie na to? Plus, diretso na rin. Sino may puto, di ba? Bago itong asakit, ano yung nagawa nito?
Before this film, I work in commercials. So I do a lot of short forms, mga music videos, short films. Pero ano pa rin naman ako, I still do work for film even before. Not necessarily directing because I also do cinematography. So I work with Derek, Liza Chris. So never tuned into film. Lagi naman siya nandyan. This is my first full-length narrative, yes. Ako. Kanino ka na-influence talaga? Kaninong influence mo nga nagawa mo? Director na trabaho? I'm very thankful po kay Derek Liza Chris for mentoring me ever since. From directing to cinematography. Of course, very thankful din for other directors like sila Derek Eric, Derek Richard Thomas for helping me out when I was starting. Sige, good luck na rin. Kayo, mentors na rin, sige rin. O magagaling. Sign with the Regal. Bali, Regal baby ka na. Oo. So, kumusta mo yung Regal baby ka na? Kasi parang, sa itsura, parang napaka-promising mo. Parang pwede ka talagang mag-remake sa ilan sa mga na-hit na movies na yung Mother before. Oo. Ikaw ba, naka-ready ka na ba? If ever gustong ilabas ulit ni Mother yung magic camisole niya, ano na if you're aware of it? Gusto mo ba, willing ka bang isuot uli ang magic camisole ni Mother Lily para magbida sa isang legal film? Magic camisole, Sarah, is parang medyo daring or medyo sexy yung film. If ever gagawin, if ever ibibigay sa'yo yung role na yun. Ikaw ba, handa ka ba na isuot yun or gawin ng mga ganang klaseng movie na medyo daring na? If ever i-launch ka ng legal, I think I think we'll get there someday. But for now, siguro po more practice. how young are you now? 27. Pwede na. O 17. Parang bagay. Parang nakakabigla po yata kasi kung biglang daring. Dahan na lang. Pero yun po, masaya naman po yung experience for my first year with Regal. And as for the daring movies and stuff, daring roles po, I can imagine myself doing that later on. Sinong nasa isip mo na gusto mo maging leading man? Huwag na muna dyan sa mga kasama mo ngayon na. Sino gusto mo maging leading man? Leading man po? Hasn't come to mind pa po. Sino yung options? Hindi ko pa naiisip eh. Wala ka pa masyadong kilala sa mga actors dito sa atin. Meron naman po. So, kung parang dream na maka-work lang, ayun po. Si Alden po. Si Alden Richards. Bagay naman kayo. Ano po? Alden Richards. Bagay naman kayo si Alden. Mobile Legends din po siya. Sa Mobile Legends atin. May common ground na kami pag nakausap ko na siya. Okay, sige, good luck. Thank you. Thank you po. Thank you po. Next naman. Sadali lang sige, Archie. Jane, sabi mo kanina, sa lahat ng relationship mo, wala kang binabalikan. Ang tanong ko, sa isang relationship, gaano ka-importante ang closure? Wow. Importante ang closure kasi mahirap din iwan yung, syempre, ang dami yung pinagdaanan, ang dami yung memories together. Mahirap naman iwan yung isa't isa na parang wala lang, na parang sa pareho kong party na ito na yun, final na break na nga kayo. So, yes, closure is very important na dapat pinag-usapan talaga. Lahat ng relationship mo ba nagkaroon ng closure? Yes. Lahat naman yun. After that, friends pa rin ba kaya? Sino ba yung tinutukoy mo, Archie? Oo nga naman, parang may certain. Pero sa lahat ng mga ex ko,
wait lang. Para ang dami, para dalawa lang. Ayun. Anong take ni Ano? Anong take ko? Sa tanong na closure? Syempre naman napaka-importante ng closure sa relationship. Kasi, paano ka naman mag-move on, di ba? Kung feeling mo, hindi mo pa nare-resolve yung issue yung dalawa. And, syempre, unfair din sa kanya. Parang, ano yun, mag-away lang kasi na nag-usap ever. Diba? So kung maganda naman yung samahan nyo, hindi lang talaga nag-workout. Sabi nga dun sa pelikula, minsan ang pagmamahal hindi sapat. So it's all about working things out. So kung may love man kayo pero hindi nyo na-workout, I think respeto lang dun sa tao na sarado nyo yung chapter na yun before you move on to someone else. kung si Jane ay walang binabalikan ex, ikaw ba posible ang ex mo makabalikan mo? Ako? Ex ko, wala. Move on na tayo. New chapters, new beginnings. Thank you. Thank you, Jane. As a question from Mario. Parang may delay. Mario, Here. Kasi you look so young. Kung hindi mo sinabing 27 ka, hindi namin isipin in your late 20s. So, since pumasok ka sa legal baby ka na, we advise you to lie. Lie? Or, yeah. Don't be too revealing, lalo na nag-uumpisa ka pa lang. So, dapat, sabi mo 21 ka. Believable naman na 21 ka. 21 plus 6, lagyan mo na lang po ng joke. Kasi pag kapapasok mo lang late bloomer ka sa showbiz, 27 ka na pumasok, parang it's more of a disadvantage eh. 3 years ka pa daw ago kinukuha. Opo. Kaya lang nag-Korea ka daw. Pumasok ka daw sa Korean novela or K-pop? I was there po to work with Dispatch, which is a news media group in South Korea, and my job over there was mainly to interview K-pop groups whenever they had releases of new albums, like Momoland, Kaya pala English ko daw ng English na nung-low-sublit na sila sa'yo. Pasensya na po. Pero yung Tagalog ko po, nagpapasa na po ako ng mga books na Tagalog para mas lumalim na rin po yung Tagalog. So prior to this, have you had any other acting experience? Nag-workshop ka rin ba? Anong mga ginawa mo? What did you do? To prepare? I do have acting experience po. I've had acting workshops. I was signed with Viva before I went to South Korea po. And then, yun nga po dahil... So ano mga ginawa mo sa Viva? Mainly hosting. Opo. And also, I was in PNPM, Philippines Next Top Model. So that's also not an acting job. Pero for acting po, a lot of commercials din. So walang TV show talaga or movie na nagawa ko? Wala po. This is my first one. Okay. So, dito sa legal pinag-workshop ka nila ulit? Opo. So, workshop po ulit doon sa Star Magic. I actually have one of my classmates here right now. He's not here, pero nandiyan po siya kanina. I'm on my second acting workshop classes po. So, next time, don't forget your real cast. Gumamit ka ng screen. Pwede po ba yun? Sabihin ko, anak. They do that all the time. Ganun po ba? Naway na po. Kay Jane naman. Jane. Yes po. I really enjoyed your performance. Tayo muna habang hindi pa tayo. Akala ko ikaw mananalo kayo sa actress yun. Oh, thank you po. You were really good. And maganda yung naging trabaho niyo ni JC. I didn't believe na it would work, but it will. Thank you po. And thankful din ako kay JC and kay Direk Denise. Pero napansin ko yung role mo dun, halos na pareha ng role mo dito. Umasa ka, tapos gusto mo kayo maging DJ, tapos ayaw niya, tapos ganito, gano'n na naman dito. Ang magkaiba naman po, lalo na doon, ang role ko mas prim and proper, mas and iba rin po yung atake, kasi yun po yung mga... proper daw,
nakikipag-joke ka nga dun sa isang lalaking malaking katawan tapos kay JC Hindi, kasi syempre galing from a breakup, di ba kung ano nagagawa natin pag galing tayo sa breakup, hindi tayo nagiging tayo. So, ang character ko doon was prim and proper, but then dahil nga may pinagdadaanan, may mga maling decisions in life. And dito naman, iba ako, napaka-chill, yun nga sabi ko, jologs. And syempre, iba rin naman yung dynamics nito kasi iba yung storyline. And iba rin yung, syempre, RK with Direct Joy, iba yung feels nung buong movie compared to tayo muna habang hindi pa tayo. Obviously, mahal na mahal ka ng Regal, sunod-sunod ang mga projects mo dito. Mahal na mahal ko rin po. Last year yata, nakataklo ka dito sa Regal, di ba? And sa ABS, wala ka bang ginagawa na new show or any new project? Wala pa po. Mas nakafocus din po ako ngayon sa movies and with Regal. Magkaroon. So hopefully after the renewal of the franchise, mabigyan mo ng company. Hopefully po. Kay RK, obviously nagustuhan din nila sa trabaho mo sa Cuddle Weather, kaya ito na sa thank you. So, napansin palaging may pagka-daring yung mga roles na ginagawa mo. So, you don't mind na nalilinya ka sa ganun? Hindi naman. Nakakapagod lang mag-diet, pero okay ako. Game ako dyan. And ikaw may ginagawa kong bagong show or new project sa ABS? Wala pa po. Kakatapos ko lang nung umili ang langit na nag-end noong November. So medyo in 3 years time nagsunod-sunod ako ng teleserye. It's only now na bumabalik ako sa movies kaya na sobrang thankful ko sa Regal na nabibigyan ako ng chance. Pangalawang movie ko to after Apocalypse Child back in 2015. So nag-Cuddle Weather ako and itong after Filipino. So movies muna po muna. Congrats sa Apocalypse Child. Salamat po. Akala ko mananalo kang best support. Salamat. Hindi ka nagpalaman kay Silvio eh. Idol po natin. Sige, good luck sa movie. Salamat po. Maraming salamat. Thank you po. Meron kang follow-up. Bakit daw si Alden ang gusto mong makapareha sa what's in him? Ano po kasi, for Mobile Legends po, game streamer din ako. So I also host the FPL seasons and stuff like that. And one time po, the most recent MPL, dumating po siya. And I was so starstruck when nakita siya. Tapos napakagwapo niya po yung person. Nagpa-picture po ako. Ang bait-bait niya po. So imagine ko rin po na kung maka-work ko siya, it's going to be really easy to work with someone like him. Thank you, Mark. Hello, magandang hapon kay Jane. Ha? Kuya June, kay Jane. Wala ko. Pero pagkatapos mong manalo sa Bidaman bilang grand winner and being managed by Prime Events and Talent Management Mario Colmenares, nagsinusunod yung mga projects mo. From TV, out-of-town shows, hindi ka nawawalan. Then now sa movies, nakukuha mo na yung mga wini-wish mo noon sa career mo. Na gusto mo talaga makilala sa industriya ng pelikula at television. Well, I'm just so grateful lang po talaga. So thankful sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ko. Puro movies, wala pang teleserye. Pero sobrang ko na-enjoy yung mga ginagawa ko ngayon dahil ang path ko lang talaga, ang direction ko lang is matulog. Parang yun pa kasi, gusto ko lang, yun, I'm so happy sa mga nangyayari. Kaya wishing for more din na mga pelikula and sana po magtuloy-tuloy. At saka pinupuri ka sa mga, lalo na sa last film na ginawa mo sa Damaso. Magaling ka doon. Maraming salamat po. Yes, ang last question ko ito. Hindi maiwasan na sa kagwapuhan mo, sa tayo mo, sa tinding mo, everything. At ang ng indecent proposal. Siguro yung mga taong mga nasa field naman, nakakatanggap naman siguro, pero it's up to you naman. Ako kasi hindi ko ina-entertain. Minsan may Pero mga... nakatanggap ka na. May mga message request, hindi ko na lang ina-accept. Or di ko sinising mga ganun. Anong pananaw mo sa ganun? Personally, pag
may nag-propose sa'yo na gay. Ano sa pakiramdam? Well, ako naman kasi bilang tao, di ko hinuhusgahan yung mga ibang tao din. Siguro, and they're in a certain place na feel nila hindi sila safe na parang kumausap ng mga ganon, tapos dinadaan na lang sa ganong bagay. Kaya ako naman, hindi ako parang sinasagot ko tapos binabastos ko sila. So, parang ignore na lang. Yun lang yung tingin ko doon. Kasi hindi naman, masama din maghusga. Congrats, Jane. Magaling kang aktor. Salamat po. Yes, ba't kaya ganun ang tanong? Okay, next. Hindi pinaplano. Diba? Grabe ang process. Sino nagko-compute? Sino kung next? Before we do our one-on-one. Meron pa po ba? Dito pa. Good afternoon. Hey Jane. Curious lang ako, Jane, kasi parang ibang-iba na yung image mo ngayon. Parang pa-sexy, tapos pumayat ka. Nag-start ka naman before as, di ba, child actress. And napatunayan mo na may bubuga ka talaga sa acting. Ngayon ba, gusto mo na bang ibahin yung image mo and your path? Kung sakaling bigyan ka ni Mother Lily ng sexy movie, are you willing? Una po, thank you. Wala naman po akong pinipiling role or certain character or kailangan sexy lang yung gagawin. Kahit naman ano sa akin, itatry kong bigyan ng justice. So, nagkataon lang sunod-sunod yung mga medyo well-daring na mga roles ko. But then again, open pa ako sa kahit na ano. So kung may bibigay po na again, daring ulit, why not naman po? Okay naman po ako. Wala naman po kung ano sa image na. Pero since nawala na kasi mga ngayon, mga sexy like si Ellen Adarna, diba? Si Kim Domingo na nagpaka-wholesome na rin, si Yang Concepcion. Gusto mo bang sundan yung path na ganito? Na parang are you willing din kung sakaling may offer ng calendar girl? Okay naman po ako. Again, wala naman nga po akong pinipili. So kung magkakaroon po ako ng ganong mga movies or show or whatsoever, I'm open to that. Hanggang saan ang kaya mong i-plot? Hanggang ano po, ano ba? Hanggat kaya ko naman po at nababagay naman po sa role. Kung kinakailangan talaga para sa script, kung kinakailangan talaga para sa kwento, ibibigay ko naman po kung ano yung kaya kong ibigay. Pero sa... Di ko po, as ako lang po, as Jane. So kung ano lang po talaga ako, so kung ano ginagawa ko everyday or kung pupunta sa beach, kung may gano'n, di ko naman po pinag-iisipan na kailangan may target ako na sexy photos. Wala naman po gano'n. Thank you, Teacher. Thank you po. Thank you, miss. Meron pa tayo. Siyempre may pahabol lang ako konting introduction para kay Nico. Ayan, for your information po, si Nico po ay isa rin sa mga Showtime Bidaman finalist na kasama ni Jane. At siya din ang nag-lead. Hello, ayan, thank you po sa pag-lead. Nag-Facebook at ito ang pasabog ni Nico dahil siya rin ay magsa-sign up din for Regal Entertainment soon. Yay, congratulations, Nico. Proud of you. Proud of you. Proud ka talaga. Nanay. Meron pa may question for to our one-on-one? Meron pa. Mga vlogger friends natin. Ikaw, Miss Carlo. Miss Random. Kumusta yung pag-direct mo sa Night and Early Business Programs? Thankfully, I mean, lahat naman, everyone, even like Sarah and Jen, very natural yung acting for them, very instinctive. It's a good thing din na kumbaga both of them want to improve. Alam nila na it's a craft that you need to really hone. And then working with RK and Jane, parang inspiring lang na gumagalaw sila sa frame, parang
na-excite kami to see the scenes come together. Ganun sila kagaling actually. So we're very excited to show it to you guys. In December, very collaborative kami. Ayoko kasi because the treatment of the film kasi, it needs to be very organic. So yung, hindi masyadong bilang yung mga movements ng actor. So we tell them, this is the space, ito yung eksena, ito yung kailangan. And then we collaborate, and Jin would ask, direct, okay ba to? Okay ba tong approach na to? Same with Sarah, di ba? Even with that, lalo na si Sarah, for yung mga heavy scenes, yan. Ang hirap kasi nun eh, especially, even for me, directing yung mga ganong eksena. Pero guided naman kami, with the collaboration that we have on this film. And lastly, when you wrote this story, is it based on a real life? Hindi po ako yung nagsulat ng storya. Dinevelop po nila EC of Regal. Hindi po sila yung typical na napapanood yun. So, even though you think you've seen this film somewhere else, hindi po. It's yung characters who sort of drive this story forward. Thank you. Okay. Request lang po before we end. Pakishare lang po sa social media accounts niyo, sa YouTube accounts niyo, yung trailer at yung press ko naman para mabalitaan po ng mas maraming tao. Dahil kanina yung linya kanina, no? Minahal mo ba ako? Minahal mo ba ako? Oo. Natanong niyo na ba? Natanong niyo na ba? Minahal mo ba ako? Para po sa'yo. Ikaw, Miko, nasabi mo na linya niyo sa isang babae na minahal mo ba talaga? May pa-follow up dito, if hindi pa daw, sabihin na lang, or kanino mo gustong itanong. Kung natanong mo na, kanino mo tinanong, or kung hindi pa, kanino mo gustong itanong. Huwag sa akin, hindi ka. Sa choices. Natanong ko na eh. Natanong ko na. How about you, Sarah? Sige. Natanong mo na ba yun? Kung hindi pa, kanino mo gusto itanong? Natanong ko na po. Mag-previous relationship. Jane. Ako po natanong ko na rin. Pero I was very young, parang 16 pa ako yun. So, Hindi ka na nagtatanong ng gano'n. Ay, hindi na. Sino na kaya? Natanong mo na po, Jerry. Tinatanong ka. Hindi dapat, I mean, yun yung trust eh. Yun yung trust na relasyon. Hindi mo lang kailangan. RK? Ako rin, hindi ko pa natatanong. Hoping lang na sana binarag na. Wow! How about you, Jane? Sino raw dito? Sino raw Hindi dito? ba? Minahal mo ba? Hindi pa din. Agree naman ako kay Direk tsaka kay RK na hindi na dapat tinatanong. Tsaka, di ba, pinaparamdam na lang yan eh. Mahal lang tayo na magmahal. Maging masaya tayo. Piliin natin yung mga tao na magpapasaya sa atin. Oo. RK, may nilamahal ka ba ngayon? Okay, thank you very much, guys. Thank you, Direk. Thank you, Jane. Yes, Jane will meet, directed by Okay. Iniimbitahan po namin kayo manood ng Us Again, February 26 na po yan. Directed by Joey Aquino. Kung naghahanap, since it's panahon ng buwan ng pag-ibig, Hindi ko kinaya pagana mo sa bintana. medyo Marami pa yun. komplikado. Medyo komplikado. Komplikado. Sana mabigyan niyo ng pagkakataon na mapanood ang Us Again. Again po, Feb 26 in Cinemas Nationwide. Okay, thank you very much for coming. Pakisupport na po Us Again, Feb 26. Kasi po one-on-one with our director at the cast. Pero Tito Chi, meron daw tayong i-greet ng happy birthday. Meron tayong birthday. Ang nag-celebrate na ng birthday na si Miss Marinel Cruz and Sir Ambet Nabus. Happy birthday to you.